conversion is always important. Ngayon pong panahon tamo, yan ang metong karing makalungkot na bagay. People want to be forgiven even if there is no change in them. Ngapin po maging cheap yung forgiveness. Bakit? Kasi, nang kaya rin aliwang tao, burida patawaran mula, hagyang ngela magbayo. Imposible po ito. When you receive God's grace, if it's truly a grace, there must be a change in you. Dapat atin pa magbayo nung ingrasya ni nga pong Ginoo, mirarasya keka. Anyapin po, siguro dapat lawin tamo. Itamong magtamasang grasya. Puta balata mo, alata ng responsibilidad. Basta't bidi ng kong grasya, salamat. Thank you, Lord. Po kano makanyan nga na ning ebanghelyo tamo. Kasi, anyapin po ating grasya at syulo ring mala king biyetamo. Huling agkatanda katamo king pamagbayo. True love changes. Pag nagbibigay ng biyaya ang Diyos, galing sa Kanyang pagmamahal. At kung tunay na nakabukas ang ating puso, pag tayo'y minahal, dapat may magbago sa atin.